What's up guys? Welcome sa Rose TV Official. So, sa video na ito is testingin na natin itong ating Raptor 87. Okay, i-ride natin doon sa mga paahon at palusong na kalsada. Kung ikaw hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please do subscribe, like, share, and hit that notification bell button para ma-inform ka sa mga bago pa natin videos na i-upload. So, ito yung dadalhin natin guys. Kailangan nating gamitin ay ang helmet. Siyempre, meron tayong action cam na naka-mount. So, lalagyan natin yan dyan para makapture natin every moment ng ating test ride. And also, kailangan natin magdala ng mga tools. Like, ito, katala. Ito, 14 na open. Ito, yung mga Allen. Kailangan natin yan. Phillips screw, flat screw, at puti. At syempre, huwag kalimutan yung wallet na coin purse na may laman ng konti. So, yung gloves. So, ito yung bag natin. So, ayan guys. So, since ready na yung ating mga gamit, okay, let's go! Let's go. Tayo dito. Nalagyan natin. Yun guys, oh. Hey! Woohoo! Tara na! Yun guys, having fun. Woohoo! Let's go! Yay! Ayun guys, oh, tahimik siya, hindi siya nakakabulabog, no? Hindi siya nakakabulabog ng kapitbahay. Alright. Ayun, tahimik, oh. Ako dito sa natin, cellphone. Ayun na, yung mo. Kita natin. Pwede muna tayo ng
Ano, saan ako? Pero laruin ko muna. Sige. Yun guys, let's go. Nag-worry na kami rin sa ano natin. Uy, ganda nito. Wow. So guys, medyo kahon to. Kailangan natin ayusin kasi bumababa. Sabagay ganyan, okay. Let's go. Baba tayo doon. Okay, go. Malusog na. Telepon ko, ikot. Engine brake. Kailangan maging secure yung cellphone natin. Kasi baka matuluyan yung cellphone natin. Mikas.
park. Park dito. Hey! Welcome to the park! Ang dami na naman tao dito guys. Ayun. Hey! Ang ginagawa niyo siya. Pangit yung nilagay natin ano cellphone holder pero umiikot. Ayusin natin yan pagdating sa bahay. Okay, so tayo guys ulit. Upload niya. Woohoo! Masarap naman siya. Medyo bigil pa yung andar niya. No? Napansin ko lang. Malakas yung makina niya. Kailangan siguro nito mapalitan natin ng ano, ng gearings, no? Yung bracket. May nagsuggest sa akin na ano daw 7 feet yung harap para ano mas makabuelo pa siya. Yan, pahon na to guys. Ay tawa niya ako si kuya. Madaming natutuwa pala dito sa Pocketbike na to. Kahit ako, tonto ako dito eh. Aun! Aun! Buga pa, kitik-kitik lang yun. Ayun o. Ito, palusong na tayo. So far maganda naman performance. Very nice. Nag-go rin lang ako sa cellphone holder natin. Medyo malikot.
Okay, maganda talaga tong ano. Maganda sa laruan. Guys, yeah. Paglitan lang muna. Sa sunod, try natin dun sa Umahon, Pakyat. At tumakas lang tayo ngayon. Ay! Nakatukad ba nga? Makusog! Ayan guys! Ayun o, kaahon na dito guys. Ayun, ganda ng andar, ganda ng minor. So yun guys, nakauwi na tayo. And so far maganda naman yung performance ng ating pocket bike. So sa ahon, talagang malakas din yung makina niya. Stock lang, wala pang ano yan, wala pang upgrades. So kung sa pambata, sakto lang yung lakas niya and yung tuling niya. Alright. So problema ko lang, itong aking cellphone holder is yumuyo ko ng paharap. So ayusin natin yan. So yun, till the next ride natin. I hope you enjoyed this video and thank you for watching. God bless you.